Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Pisio. Taong 1940, Mountain Province. Simula pagkabata ni Pisio, wala siyang kinikilalang mga magulang. Naging pagala-gala siya sa mga daan at kung saan siya abutan ng dilim, ay doon na siya matutulog. Maswerte siya kapag nakarating siya sa tapat ng mga bakuran ng mga kutsero dahil makakatulog siya sa mga kalesa. Kung hindi naman, naghahanap siya ng mga puno kung saan po pwede siyang mahiga sa ilalim nito. Hindi na rin alam ni Pisio kung saan siya nakatira at kung paano siya nakarating sa lugar na yon. Iisang bagay lang ang kanyang natatandaan noong bata pa siya, na may isang nilalang na animoy kalahating tao at kalahating ibon ang anyo, ang humikayat sa kanya para dalhin siya sa bahay nito. Hindi rin niya lubusang maalala ang bahay nun, pero parang pugad ng dambuhalang ibon yon. Nang makaalis na si Pisio sa naturang lugar dulot ng pagiging kuryoso niya sa kapaligiran niya, nakalimutan na niya ang daan pa uwi roon at unti-unti ring nawala ang kanyang alaala patungkol doon hanggang sa tuluyan na siyang naging binatang palaboy-laboy sa naturang lugar. Nang mga panahong yun na rin niya nawari kung ano ang tawag sa nilalang na kumuha sa kanya. Isang beses, gawa ng malapit ng dumilim, naghanap na naman ng pupwedeng matulugan si Pisio. Sakto ring may nakita siyang napakaraming kalesa sa tapat ng isang bahay na gawa sa kawayan. May narinig na rin siyang ingay sa loob nun, kaya naisip niyang baka merong piging doon. Sinubukan niyang sumilip sa tarangkahan ng bahagyang nakabukas, ngunit wala siyang nakitang tao. Dahil dito, napangiti si Pisio dahil malaya siyang makakaidlip sa isa sa mga kalesa roon. Subalit, nang may makita siyang kariton na naroroon, napangisi si Pisio at agad na nagdesisyon na doon na lamang mahiga. Nakita niya kasing may sako roon na pwede niyang italukbong sa kanyang sarili upang hindi siya madaling mahuli. Pumuesto roon si Pisio at minabuting umidlip. Hindi na niya nalaman kung ilang oras siyang nakatulog at nagising na lamang siya dahil sa malakas na ingay na nagmumula sa loob ng bakuran. Noong una, inisip niyang baka bisperas sa lugar na yon kaya sila nagkatay ng baboy. Ngunit nang medyo may katagalan, nawari niyang hindi yun igik ng baboy, kung hindi palahaw na iyak ng 2 hanggang 3 tao. Ano kaya ang nangyayari sa loob ng bahay na yan? Mukhang may pinapahirapan ah. Tanong niya sa kanyang sarili. Dulot ng kanyang kuryosidad, marahan siyang umalis sa kanyang pwesto at naglakad patungo sa loob ng bakuran. Noong naroon si Pisio, agad na sumalubong sa kanya ang malansang amoy na noon lang niya nalanghap. Maliban doon, may nasasagap din siyang samyo ng tila nabubulok na karne. Agad siyang lumapit sa dingding at naghanap ng siwang na pwede niyang silipan. Napangisi na lamang siya nang agad din siyang nakakita. Sumilip siya roon at nakaramdam ng swerte nang makitang maliwanag sa loob nun dahil sa mga lampara. Iginala niya ang kanyang paningin hanggang sa maabot ng kanyang mga mata, hanggang sa madako siya sa isang sulok. May nakita siyang nakalambitin doon. Noong una, inakala niya na buong katawan ng baboy yon. Ngunit nang makita niyang may mga paa at kamay yon, doon na siya kinatuba ng hindi maganda. Ang labis lang na ipinagtataka ni Pisio ay kung bakit walang tao sa loob ng bahay, gayong may naririnig naman siyang ingay noong nasa labas pa siya ng bakuran. Akmang aalis na sana siya sa kanyang pwesto upang tumungo sa likod ng bahay na yon,
nang makarinig siya ng mahinang tinig ng isang babae. Hindi nakagalaw si Pisio sa kanyang pwesto. Lumakas ang kabog ng kanyang dibdib at agad niyang naisip na baka may nakahuli sa kanya. Subalit, nang marinig niyang nagsalita ulit ang babae at nang hihingi ng tulong, naglakas loob siyang magtanong kung sino yon at kung saan ang naturang babae. Agad namang napayuko si Pisio nang tumugon ng babae at sinabi nito na nasa silong lang siya. Dahil hindi gaanong nakita ni Pisio ang kinaroroon na nun, sinipat niya ng maigi ang silong ng naturang bahay. Tulungan mo ako. Ako na ang isusunod nila. Kinatay na nila yung dalawa kong kasama. Mahinang wika ng babae. Muling lumakas ang pagtibok ng puso ni Pisio. Dahil sa sinabi ng babae, sinubukan ni Pisio na sirain ang harang doon at nang magawa na niya, sinubukan niyang hilahin ang babae papalabas. Dahil nakatali ang mga paa at kamay nun, ay medyo nahirapan siya sa pagpapalabas dito. Nang makalabas na ang babae, muli itong nagwika na kinakailangan na nilang umalis dahil baka mahuli pa sila ng mga aswang. Kinalaga naman agad ni Pisio ang babae tsaka inutusan na tumakas. Titingnan ko kung anong ginagawa nila sa likuran. Mauna ka na at susunod ako. Sambit ni Pisio. Kahit na may takot na namumuo sa kanyang puso, ay hindi niya ito pinansin. Ang tanging nasa isipan niya noon ay ang malaman kung ano ang lihim ng mga tao roon at kung bakit sila kumakatay ng kanilang kapwa. Naging mabilis ang kanyang paglalakad noon at tumungo siya sa likod bahay. Saktong pagkarating niya roon, natigilan siya at napalunok ng kanyang laway. Hindi niya kasi inaasahan na maraming mga tao roon ang nagsasalo-salo at lahat sila ay sabik na kumain ng hilaw at madugudugong karne. Isa pang napansin ni Pisio roon ay tila mga wala sa sarili ang mga yon. Kahit pa na hindi sigurado, ay napaisip kagad si Pisio na mga aswang ang naroroon. Walang ano-ano, napalingon ang isa sa kanila sa bahay at biglang napasigaw. Nawari ni Pisio na marahil ay nalaman na noon na nakatakas ang babae. Agad ding nakaramdam ng panganib si Pisio, kaya minabuti niya ang tumakbo palabas ng bakurang yun. Nasa kalagitnaan siya ng kanyang paglalakad nang matanaw niya ang mga taong papalapit. May mga dala silang sulo at itak habang sumisigaw na animoy galit na galit. Sa kadahilanang yon, hindi dumiretso ng kanyang daan si Pisio at minabuting magtago na muna. Nais kasi niyang malaman kung ano ang gagawin ng mga taong yon sa mga aswang na nasa bakuran na kanyang pinanggalingan. Nang nasa tapat na ng bakuran ng mga taong yon, sumigaw sila ng ilang beses hanggang sa may isa sa kanila ang pumasok. Ang iba naman ay umikot upang abangan ang paglabas ng mga nilalang na nasa loob. Walang ano-ano, itinapuno ng kanyang sulo sa nipang bubong ng naturang bahay kaya naghiyawan ang mga aswang na nasa loob ng bakuran. Kitang-kita kasi nila kung papaano unti-unting natupok ng apoy ang bahay na naroroon. May narinig ding ingay si Pisio na sa kanyang pagkawari ay mga aswang na natataranta. Subalit bago pa man sila makatakas sa bakurang yon, nakabantay na ang mga taong may mga dalang sulo at itak. Napuno ng sigawan ang loob at labas ng bakuran. May ilang aswang ang sumubok na lumaban sa mga tao, ngunit dahil nakapaghanda na rin ng mga taga-nayon, nagawa nilang talunin ng paisa-isa ang mga aswang na yon. Nasa kalagitnaan ng pagmamasid si Pisio sa kung anumang nangyayari nang makarinig siya ng mahinang kaluskos sa kanyang likuran. Saktong pagkalingon ni Pisio
ay tumambad sa kanya ang dalawang mapupulang mga mata. Pagbabayaran mo ang ginawa mo. Humanda ka. Hahabulin ka ng aming angkan hanggang sa ikaw ay mamatay. Daralgal na wika ng nilalang na yon. Nawari kagad ni Pisyo na isang aswang yon, at marahil ay isa yon sa mga nilalang na nasa loob ng bakurang sinunog ng mga taga-nayon. Pagkatapos magwika ng aswang, bigla itong umalis at hindi na nalaman ni Pisyo kung saan ito nagpunta. Agad na naisip ni Pisyo na kapag makita siya ng mga tao ay baka pati siya'y pagkamalang aswang. Sa kadahilanang yon, minabuti niyang umalis at muling maghanap ng kanyang matutulugan. Nangamba na rin kasi siya na baka sa muling pagbalik ng aswang na nagbanta sa kanya ay may mga kasama na ito. Naglakad-lakad si Pisyo hanggang sa makarating siya sa tapat ng malaking puno. Gawa ng napakaraming ugat namang nakausli roon at meron siyang masasandalan, minabuti niyang doon na lamang matulog ulit. Dahil sa pagod na kanyang naramdaman, nakatulog si Pisyo sa lilim ng naturang puno. Subalit, dulot ng pangamba na baka masundan siya ng mga aswang, hindi siya gaanong nakatulog ng mahimbing. Pagkaraan ng ilang oras, biglaan siyang napabalikwas ng bangon nang may marinig siyang kung anong lumapag sa kanyang silid. Dahil madilim ang paligid, hindi niya gaanong nakita kung ano yon. Ikinusot pa niya ang kanyang mga mata, tsaka nagwika. Sino ka? At anong kailangan mo sa akin? Ilang segundong naghintay si Pisyo sa tugon ng nilalang na nakatayo roon, ngunit kahit isang kataga ay wala itong itinugon. Walang ano-ano, pumagaspas ng pakpak ang nilalang at agad namang nagkaroon ng kutob si Pisyo kung sino yon. Anong kailangan mo sa akin, Imang? Ba't ka nagpakita? Alam ni Pisyo sa kanyang sarili na kokonti lang ang naaalala niya patungkol sa naturang nilalang, pero alam niyang may kabutihang taglay ang puso nito. Hindi sumagot ang nilalang. Sa halip, may kung anong bato itong iniluwa. Dahil madilim ang paligid, kumikinang yon at nakita ni Pisyo ang mukha ng kanyang kausap. Ipinakita ng nilalang ang nagliliwanag na bato kay Pisyo. Kunin mo ito at mapoprotektahan ka nito kapag nasa panganib ka. Kusa itong gagana sa oras ng iyong pangangailangan. Huwag kang mag-alala. Babantayan pa rin kita, anak. Sambit ng malaibong nilalang. Pagkarinig ni Pisyo ng mga katagang yon, bigla ang nanginig ang kanyang buong katawan. Hindi niya alam kung ano magiging emosyon niya dahil doon. Ngunit sa kanyang puso at isipan ay nagpapasalamat siya, gawa ng minsan nang nailigtas ng nilalang na yon ang kanyang buhay. Kinuha niya ang naturang mutya, tsaka nagpasalamat sa nilalang na kanyang kaharap. Nagtanong pa siya kung ano ang bisa nun, ngunit sumagot naman sa kanya ang malaibong nilalang na siya na lamang ang magtuklas ng bisa nun. Pagkatapos ng kanilang usapan, bigla ang lumipad ang naturang nilalang hanggang sa tuluyan na itong makalayo. Nang mga panahong yon, agad na naisip ni Pisyo ang patungkol sa banta ng aswang sa kanya. Sa kadahilanang yon, minabuti niyang magpatuloy na lang sa kanyang paglalakad nang sa gayoy ay hindi siya madaling matunto ng mga aswang. Kampante naman siya noon na walang haharang na aswang sa kanya sapagkat malapit na ring magbukang liwayway. Nagpatuloy siya at wala siyang naging pakialam kung saan man siya dadalhin ng kanyang mga paa. Ang tanging naisip niya
ay kung saan siya gugutumin, ay doon siya kakain, at kung saan siya aabuti ng gabi, ay doon na rin siya matutulog. Dumaan ang mga buwan, at yon ang naging sitwasyon ni Pisyo. Ni hindi na nga siya nakakapag-ayos, at naging gutay-gutay na rin ang kanyang damit. Mas mainam na to. Nang sa gayon, hindi ako madaling makilala ng mga aswang na posibleng tumutugi sa akin. Sabi niya sa kanyang sarili. Isang gabi, habang nakaupo sa lilim ng puno at nagpapaantok, sa hindi niya mawaring dahilan, ay nag-init ang kanyang pakiramdam. Hindi siya mapakali, at kahit anong waglit niya, pumapasok pa rin sa kanyang utak na may kahaharapin siyang panganib. Sa kadahilanang yon, minabuti niyang magmatsyag sa kanyang paligid. Walang ano-ano, may narinig siyang sigaw ng isang bata sa hindi kalayuan. Agad namang kinutuba ng hindi maganda si Pisyo, kaya hinanap niya ang pinagmumula ng sigaw. Naisip niyang baka mga aswang yon at may binibiktima na naman. Nagkalat na talaga rito ang mga demonyong yan. Hindi ko papayagang maghimagsik kayo ng lagim dito. Saad niya sa kanyang sarili. Bago tuluyang magpatuloy, naghagilap siya ng pwede niyang gamitin na panlaban. Noong lumaon, may nakita siyang kalahating dipang bakal na pwede niyang gawing pamalo. Agad niyang kinuha ito at nagpatuloy sa paghahanap kung saan nagmumula ang naririnig niyang sigaw ng bata. Nung mga panahong yon, napansin ni Pisyo na naging magaan ang kanyang katawan. Mabilis din ang kanyang paggalaw, ngunit hindi naman siya nakakagawa ng kahit na anong ingay. Naisipan niya na marahil yun na ang epekto ng mutsyang ipinagkaloob sa kanya, kaya napangiti na lamang siya tsaka nagpasalamat. Pagkaraan lamang ng ilang sandali ay natuntunan niya ang pinagmumula ng ingay. Napakunot noo pa siya dahil pumasok siya sa kagubatan na malabo namang puntahan ng isang bata. Lalo pang lumakas ang kutob niyang dinukot yun ng aswang, kaya ipinagpatuloy niya ang paghahanap dito. Subalit, lumipas pa ang ilang sandali, nakaramdam ng kakaibang init sa kanyang katawan si Pisyo. Lumakas ang kabog ng kanyang dibdib at may kung anong nagsasabi sa kanyang isipin na merong panganib sa paligid. Sa kadahilanang ito, naging maingat siya sa kanyang paggalaw. Hindi rin kasi siya nahihirapan dahil kahit papaano ay lumulusot sa iilang bahagi ng gubat ang liwanag na nagmumula sa buwan. Nasa kalagitnaan siya ng kanyang paglalakad noong makarinig siya ng kaluskos sa unahan. Inihanda na rin niya ang kanyang hawak na pamalo kung sakaling may aswang nga sa paligid. Walang ano-ano, may lumabas na isang mabalahibong nilalang sa masukal na bahagi. Gumagawa yun ng ingay na parang batang sumisigaw at paminsan-minsan ay umaangil. Nakangisi ito kay Pisyo at nakatitig ng mabalasik. Dahil dito, napailing na lamang siya at agad na napaatras ng ilang hakbang. Ikaw pala ang gumagawa ng ingay na yan. Kaya pala una pa lang, iba na ang kutob ko. Saad niya. Naisip din ni Pisyo na marahil ay yon ang aswang na nagbanta sa kanya, kaya inihanda na niya ang kanyang sarili sa kung anumang mangyayari. Ilang sandali pa, may naulinigan siyang mabilis na paggalaw sa kanyang likuran. Noong lingunin niyo ni Pisyo, ay ganoon na lamang ang kanyang gulat nang makitang napakaraming mga mapupulang mata roon. Batid niyang mga aswang yon dahil sa kanilang hindi kaaya-ayang amoy at mga mahihinang pag-angil. Mas lalo pang nag-init ang kanyang pakiramdam
at napansin niyang tila mas nanabik siyang labanan ang mga yon. Naniwala ka bang bata talaga ang gumagawa ng ingay? Nagkakamali ka. Ngayon, dito ka na matatapos. Isa kang pakialamero. Garalgal na sigaw ng aswang na nasa unahan ni Pisyo. Tingnan natin. Ginawa ko lang noon kung ano ang mararapat upang matuldukan ng paghasik nyo ng lagim. Ngayon, malalaman natin kung sino sa atin ang matatapos. Sagot naman ni Pisyo, tsaka mas itinaas pa ang hawak niyang pamalo. Sa isang pagkisap ng mga mata ni Pisyo, sumugod sa kanya ang aswang na nasa harapan niya. Dahil dito mabilis siyang umilag, tsaka sinubukan ding paluin ang aswang. Ngunit bago pa man niya magawa yon, lumundag na ang aswang na yon paitaas at nag-antabay si Pisyo sa paglapag ng nilalang, pero ganun na lang ang kanyang gulat nang umabante ang mga aswang na nasa likuran niya. Nataranta si Pisyo at hindi niya alam kung ano ang kanyang gagawin. Subalit, dahil naroroon na siya sa ganoong sitwasyon, minabuti niyang ihanda na lang ang sarili sa kanilang pag-atake. Saktong pagkalapit ng mga aswang sa kanya, lumapag din ang aswang na lumundag paitaas. Sa hindi inaasahan ni Pisyo, bumagsak ito sa kanyang harapan at nagawa siyang kalmuti ng nilalang sa kanyang muka. Dulot ng matinding galit ni Pisyo, pinalo niya sa ulo ang aswang na yon at maging siya ay nagulat noong mabuwal ang nilalang sa lupa. Muli niya itong pinalo at sa pagkakataong yon nabasag ang bungo ng aswang at nagkalat ang utak nito. Nakita yon ng ibang aswang, kaya labis silang nagalit kay Pisyo. Pinaligiran siya ng mga ito at ang bawat isa sa kanila ay sabik siyang mapatay. Sa isang pagkisap ng mga mata ni Pisyo, sumugod sa kanya ang dalawang aswang. Sinubukan nila siyang dakpin, ngunit dulot ng gaan ng kanyang katawan, nagawa ni Pisyo ang makailag sa kanila. Sakto ring lumapit sa kanya ang isang aswang nang biglaan niya itong hinampalos ng hawak niyang pamalo. Ramdam ni Pisyo na nag-ibayo na ang kanyang bilis at lakas ng mga panahong yon, kaya ni katiting natakot sa mga aswang ay wala siyang naramdaman. Sa hindi inaasahan ni Pisyo, dahil sa kanyang pagpalo sa aswang na yon, biglaan itong napaatras. Mabilis din niyang nilapitan yon, tsaka muling pinalo sa dibdib. Ganun na lang ang kanyang gulat nang mawasak ang dibdib ng aswang at lumuwa ang kanyang puso. Lalapitan sana ni Pisyo ang nilalang na yon upang kunin ang puso nito. Ngunit bago pa man niya magawa kung anuman ang kanyang binabalak, sinugod na siya at dinumog ng mga aswang na naroroon. Hindi niya inaasahan ang gagawin nila, kaya nabitawan niya ang hawak niyang pamalo. Ano ang aking gagawin? Kailangan makaligtas ako rito. Hindi ako po pwedeng mamatay. Sambit niya sa kanyang sarili. Inindan na lamang niya ang mga kalmot ng mga aswang na naroroon habang nag-iisip ng kanyang pupwedeng gawin. Walang ano-ano. Naisipan ni Pisyo ang gumapang upang makaalis doon. Dahil hindi naman gaanong nakayuko ang mga nilalang, alam niyang kaya niyang gawin yon kapag ginamitan niya ng sapat na bilis. Ginawa nga niya ang naturang bagay at nang mapagtagumpayan na niya ito, doon lang din nalaman ng mga aswang ang kanyang pagtakas. Agad silang nagpalinga-linga at dahil nabatid na rin ng mga nilalang ang kanyang amoy, natuntun siya ng mga ito. Wala nang nagawa si Pisyo kung hindi ang labanan na lang ang mga aswang. Alam niyang buwis buhay niyang gagawin ng naturang bagay, ngunit yun lang din ang paraang alam niya upang tantanan siya ng mga ito. Sinubukan niyang maghagilap ng bagay na pupwede niyang maging kagamitan, pero wala siyang nakita. Sa kadahilanang ito, minabuti niyang ikuyom ang kanyang kamay at labanan na lang ng mano-mano ang mga aswang.
Habang naghahanda sa pagsugod sa kanya ng mga nilalang na yon, may narinig siyang pagaspas ng pakpak. Noong una, inisip ni Pisyo na baka aswang pa rin yon. Ngunit nang may bumagsak sa kanyang harapan ng isang patalim, doon niya naisip ang sinabi sa kanya ng nilalang na nagkaloob ng mutyang tangan niya. Dinampot niya ang naturang patalim at napatingala siya. Hindi na niya nagawa pa ang magpasalamat, gayong umalis din kaagad ang nasabing nilalang. Biglaan na lamang ibinaling ni Pisyo ang kanyang pansin sa mga aswang nang marinig niyang umangil ang mga ito. Saktong pagkatitig niya sa mga yan, mabilis silang sumugod sa kanya. Nung mga sandaling yon, nagkaroon ng lakas ng loob si Pisyo. Sinalubong niya ang mga aswang at ang bawat nilalang na lumalapit sa kanya ay agad niyang sinusugatan. Naging mabilis ang kanyang paggalaw, kaya hindi na malaya ng mga nilalang na yon ang kanyang ginawa. Sa pagdaan ng mga minuto, lahat ng mga aswang na sumugod sa kanya ay nagawa niyang sugatan. Subalit dahil mababaw lang din ang kanilang sugat, hindi yun masyadong nakaapekto sa kanilang kakayahan na lumaban kay Pisyo. Lalong nagalit ang mga aswang dahil doon at lahat sila ay may mga mabababaw na sugat. Dahil dito, ang iilan sa kanila ay nagpalit ng kanilang anyo at naging mga mababangis na aso. Buong liksi silang sumugod kay Pisyo, kaya nag-antabay na rin ang lalaki. Pagkalundag sa kanya ng isang dambuhalang aso, pumwesto na rin siya at agad na itinarak ang patalim na hawak niya sa lalamunan nito. Pagkatapos gawin niya ni Pisyo, binali niya ang leeg ng nilalang na yon, tsaka itinapon sa iba niyang mga kasamahan. Mas lalong nang galaiti ang mga aswang. Ang mga nilalang na nasa anyong aso ay sabay-sabay na sumugod sa kanya. Sinubukan nilang lundagan para sagpangin si Pisyo pero gumulong siya upang iwasan ang mga yon. Nakita naman kaagad ng isang aswang ang kanyang pwesto, kaya lumundag ito upang sugurin siya. Inisip nito na marahil ay alanganin ang kanyang pwesto. Ngunit saktong pagkalapit ng naturang aswang kay Pisyo ay sinakal niya ito, sabay tarak ng kanyang patalim sa dibdib. Matapos niyang gawin yon, sumugod na rin siya sa iba pang aswang na nasa anyong aso. Hindi nila inaasahan ang naging bilis ng paggalaw ng lalaki na kahit naghahanda pa lamang sila upang lapitan siya, ay agad ding nakarating si Pisyo sa kanilang harapan. May ilan sa kanila ang nagpumilit na lumaban. Nilundagan nila at sinubukang kagatin si Pisyo, pero nagawa nitong umilag. Hindi na rin siya nag-aksaya ng oras, at noong magkaroon siya ng pagkakataon, naging maliksi ang kanyang paggalaw at nilapitan niya ang mga aso. Dahil sa bilis niya at gaan ng katawan, hindi kaagad nalaman ng mga aswang na nasaan yung aso ang balak niya. Nagulantang na lamang sila noong malaman nilang unti-unti nang tumutulo ang dugo sa kani-kanilang mga lalamunan. Pagkatapos nun, nabuwal sila sa lupa at nag-agaw buhay. Nakita naman ng natitirang 3 aswang ang nangyari sa kanilang mga kasama. Dahil dito ay napaangil sila at mabilis na lumusob sa kinaroroonan ni Pisyo. Nang mawari naman ni Pisyo ang binabalak ng 3 aswang, buong lakas niyang itinapon ang kanyang patalim sa naunang nilalang. Tinamaan ito sa kanyang dibdib at naging dahilan para mabuwal yun sa lupa at mamatay. Akmang lalapitan pa sana ni Pisyo ang bangkay ng aswang upang kunin ang kanyang patalim, ngunit mabilis siyang sinunggaba ng 2 aswang. Hinawakan siya ng isa, samantalang ang isa naman ay sumubok na dukutin ang kanyang puso. Nang mga panahong iyon, alam ni Pisyo na kailangan niyang makawala roon. Dahil dito, ginamit niya ang kanyang buong lakas upang mabago ang kanyang sitwasyon. Ipinihit niya ang kanyang katawan
at walang pagdadalawang isip na ibinagsak ang katawan ng aswang na nakahawak sa kanya. Agad naman niyang nilingon ng isang nilalang at bago pa man ito makagawa ng kung anong hakbang, mabilis na gumapang si Pisyo para makuha ang kanyang patalim na nakatarak pa rin sa puso ng isa pang aswang. Sigurado ako na magagaya ka rin sa mga kasama mo. Malas nyo na lang dahil kahit marami kayo at ako'y nag-iisa lang, isa-isa ko kayong napapatay. At ngayon, ikaw naman. Wika ni Pisyo, sabay tayo at harap sa aswang na nakatitig sa kanya. Noon din mabilis na sumugod sa kanya ang naturang aswang, kaya sinalubong niya ito habang hawak ng mahigpit ang kanyang patalim. Nang medyo malapit na ang aswang sa kanya, lumundag ito at binalaksa ng ibabawan siya. Subalit, naging maliksi ang pagpihit ni Pisyo ng kanyang katawan at hindi bumagsak ang aswang sa kanya. Nang matapos yun, nilingon niya si Pisyo tsaka mabilis na gumapang papalapit dito. Nagbuno silang dalawa at nagpagulong-gulong sa lupa. Ngunit hanggang sa mga oras na yon ay hindi pa rin nabibitiwan ni Pisyo ang kanyang patalim. Nang tumigil na silang dalawa sa paggulong, nasa ibabaw ng aswang si Pisyo. Sinubukan niya itong sakalin gamit ang isang kamay, samantalang ang isa namang kamay ay sumusubok na dumukot sa kanyang atay. Dahil dito, pilit na umalis si Pisyo sa ganoong estado. Ngunit dahil nakasakal na sa kanya ang naturang aswang, hindi niya nagawa ang kanyang nais. Sa kadahilanang ito, itinaas niya ang kanyang kamay na may hawak na patalim. Nung makita naman niyo ng aswang ay sinubukan niyang tabigin ang kamay ni Pisyo. Pero iniiwas ng lalaki ang kanyang kamay at buong lakas na itinarak yon sa lalamunan ng aswang. Hindi pa siya nakontento roon nang mapansin niyang tila ginagamit ng aswang ang natitirang lakas nito para sakalin siya. Tuluyan na niyang ginilitan ito sa lalamunan. Bumuluwak ang dugo ng aswang na yon at tuluyan ding bumitaw sa pagkakasakal sa kanya. Noon din, tumayo si Pisyo tsaka iginala niya ang kanyang paningin sa paligid. Hindi niya inaakala na magagawa niyang paslangin ng mga aswang na yon na siyang nagtangkang kumitil sa kanyang buhay. Habang nasa ganoong estado siya, naalala niya ang binigay sa kanya ng nilalang na kalahating tao at kalahating ibon. Nagpasalamat siya roon, gawa ng binigyan siya ng proteksyon laban sa mga aswang. Dahil naisip niyang wala na ring banta sa kanyang buhay, naisipan na lamang ni Pisyo na iwan doon ang patalim. Dulot na rin ang takot niya na baka may makakita sa kanya at kung ano pa ang gawin sa kanya, minabuti niyang umalis na lamang doon. Dumaan siya sa isang ilog at minabuting linisan ang kanyang katawan na matagal-tagal na ring hindi nakatikim ng ligo. Habang nasa ganoong sitwasyon siya, nakarinig siya ng pagaspas ng pakpak. Napangiti na lang siya noon at napaisip na kahit malaki na siya, ay hindi pa rin siya pinababayaan ng kakaibang nilalang na kumupkup sa kanya noong wala siyang maituturing na bahay at magulang. Naging pag-alagala si Pisyo at kung saan-saan siya nakakarating. Nakontento siya sa ganoong buhay dahil alam niyang habang patuloy siya sa ganoong estado, ay walang ibang tao ang huhusga sa kanyang pagkatao at pagkakakilanlan. Sa kanya ring paglalakbay, marami siyang nakasalamuhang tao. At may dalawa sa mga ito ang naging kadikit niya at binahagian niya ng kanyang istorya. Hindi na lang din sinabi ni Pisyo kung kanino niya ipinamana ang naiwan niyang mutya na ibinigay ng Laglagemin.
Okay. Opinyon ko sa kwento. Laglagemin. Kalahating ibon, kalahating tao. Ngayon ko lang narinig yung ganitong pangalan ng nilalang. Pero alam ko sa pagkakantanda ko, dito sa channel natin, marami tayong naikwento tungkol sa mga ganitong uri ng nilalang. Pero yun nga, ano kaya itong mga to, no? Kasi ang tawag sa kanya, anak. Di kaya, ito talaga yung totoo niyang magulang? Diba, wala na rin naman kasing binanggit sa kwento pa tungkol dun sa dugtong ng buhay niya. Parang pinutol na lang kaagad dun eh. Diba? So, itong kwento na to, sobrang ganda, sobrang nakaka-amaze. Tsaka ang lakas na itong laglagemin. Partida, binabantayan pa siya nito, tas binigyan pa siya ng mutya. Diba? Pero ganda sana kung nagtuloy-tuloy pa yung kwento eh. Isa lang yung sinin sa atin, so di naman natin pwedeng ipilit to. Pero yun nga, overall, sobrang amazed ako sa kwento na to. Tsaka ang angas nung nilalang na laglagemin. Yun nga lang, bitin ako kasi hindi na bulgar kung ano yung totoong pagkatao ni Pisyo. Kaya kayo na lang yan. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.